So I'm back! I'm back dahil may dumating na naman po tayo pinagkagastosan. Yeah, mula po doon sa ating sahod na kinita natin. So nagpindot ako. Totoo po, napaka-addict ko po kay Shopee, kay Temu. Yan. So this coming December kasi, or this bare months, no, napakaraming paparating na mga shows and events. So, most likely talaga, naghahanap ako ng mga bagong masusot namin na pwede namin suotin sa aming mga shows. So, sa bawat event, depende sa kung anong motif. No, kasi dito po yung mga Becks ngayon. So, ngayon, tignan na natin yung aking mga napamili. Alam ko, yung iba sa inyo, some of you, mga moms, is kagaya ko na parang ang hirap na wag siyang pindutin na pag gusto mo talaga ang isang bagay. But I think I deserve it din naman kasi since sumahod tayo, mag-invest din ako ng mga bagong susuotin natin sa ating mga events at shows. So, eto na. Kung magkano man yung halaga nito, naku po, pikit mata ko rin po siyang binili. Ay, sige, pengi ako. Thank you. So, eto na. Sabay-sabay siya. Ay, meron pala, Gwen. Nabili ko na naman siya. So, ito na, dalisin natin. Unahin natin ito. So, meron ako mga 3XL to 4XL na mga long sleeve na binili. I'm so sorry, kaya lang this is manipis. Manipis pala yung tela niya. So, pero ang cute. Di ba? Ang cute niya. So, ito makapal. Kasi ito medyo makapal-kapal. So, let's see. Mostly, itong mga ano na to, is mga tipo 400. Ito mga jacket lang. Oh, ang cute! Kulang mais! Diba? Ang cute nito. This is for only yung mga 400 plus. Tapos, mga 3XL or 4XL na siya. Size. Then, I also have ito. Colorful din siya na jacket long sleeve. So, pwede na rin siyang pang show. Ayun, may hood pa siyang kasama. So, with this, pwede siyang ternuhan ng leggings or ng pantalon, di ba? Something like that. Tapos, boots lang. Di ba? Ang cute. Kasi nga colorful. Yan. Then, I also have this one. Kasi pupunta ako ng Indonesia. So, syempre, at least kahit paano may pang-OOTD tayo, mga moms. Diba? Ito medyo, makapal din yung tela niya. Hopefully, okay siya. Good siya. Tapos, parang siyang, peacock style niya. Ayan po. Diba? So, it's a long dress. Tadaan! Ganon. And, what else is here? Ano to? Ito yung polo. Ito, 3XL or 4XL din yata. So, ayan, yung may pa-butterfly. Polo siya. Wala lang. Parang minsan gusto ko, ay, bakit gano'n? Parang ang liit. 4XL yung in-order ko. Anyway, ayan na siya. Butterfly na ayun cute. Yung mga patch. I don't know kung magkakasya, pero i-fit natin siya later. Let's tingnan nga natin. So, stretchable yung tela. Kaya lang, ang iniisip ko baka masyado siyang fit. Masyado siyang fit for me. Ibig sabihin, maliit. Maliit siya for me. Tingnan natin kung kanino natin siya na-ibibenta sa mga decks. So, sumakapin sila. And lastly, ayan na. Meron tayo another boots na colorful. Ha? May another boots tayo na colorful. Ay, may ano siya. May nakalagay sa loob. Check lang natin. Para nasa ganun. Yeah.
bagay. Tsaka ito, flat lang siya, hindi siya... Ay! Sakto! Wow! I love it, tingnan nyo. Dito natin, para makita nyo yung tsura. Di ba? So pag sumuong tayo ng baha, pag ulan naman kasi, at least, colorful. Di ba? Rhea! Rhea! Halika! Since dito naman si Rhea. Rhea! Alam ko namang love mo rin ako. Ang liit. Yan ka na naman, no? Siya talaga yung pero ang ganda, Mang. Testing mo, iso ko ito. Sige, ano yung kamay ko? Yan. Ba yan? Para di na lang lakad ba? Parang ko yung pagkasal ko. Ay, ang ganda. Kasi hindi ko bet yung mga butterfly. Ba yung kamay ko? Awesome! Para mas Oo, nagutang na akong skin fighter. Ang ganda siya. Kerry, ano ba? Gusto ko kasi mga plain kulay. Ano ba yan? Kaya na naman to. Ako na naman Dating daw eh. Ano talaga? Ganun pa rin. Kasi sa akin, putok na siya. Okay siya, tas pants lang po. Ay, bagay kasi ano. Fighter 1. Shorts. Pwede mo siya. Diba? Oh, ganda. Kagaya nung last na order niya. Diba? Ay, may isa pa pala. Ano ba yan? Wala na akong pera. Hindi. Ay, kasha na siya. Hindi kasha. Kasha na. Ako. Hindi ko pa nga nagagamit yung isang ganito na. Hindi ako kasha na sa akin to. Kasha na nakin. Kasi yung una ko pong binili na ganito, kinuha niya. Ang ganda kaya nun. Pero ito, okay ako neto. Kasha to sa akin na. Kulang. Sakto na siya. Rhea. Hindi yung haba kasi. Diba? I love it. Legs kasi. Kaya siya, Rhea. Oh, ang ganda. At least, No, sige, sales talk pa. Ayusin mo yung sales talk. through Gcash na. Meron pa nga isa, Rhea. Wait lang, ano ba yan? Gabi ka naman, Ma'am Shiji. Alam mo naman na gipit ako ngayon. Sus naman, magigipit po si Brand Damage, hindi ang isang Rhea Pilingera. Ay, naku, huwag kayo maniwala sa kanya, guys. Oo. Madam. Ayoko niyan. Ikaw. Madam. Hindi gagamitin ko sa ano, sa Indonesia. Grabe guys, ang pera talaga si Lucy. Tingnan niyo yung daming in-order. Ang dami ko na naman po na pamili. Hindi, Basta, at least kasi basta para naman sa show ito na. na, magkano to? Dating daw eh. Anong sabihin mo sa kanila, magkano? Ay, nandoon na sa cellphone. Hindi, kailangan dating gawin 500. 700. Huh? Oh, hindi. 500 na lang ibigay. Hindi, 400 lang to. Dapat less 100. Tingnan mo ko, meron pa kayo shipping fee? Tama naman, Shiji. Ito, discounted na to kasi nga. Ay, lagi. Ay, ito pa, Oreya. Maliit sa akin. Kunin mo. Maliit sa akin. Hala. Malaki yun sa akin. Oh. Kasi iba yung, tingnan mo, oh, di ba? Bagay sa yung color, malamig, maliwala sa Huwag ka nga eh. Gwen! Batel! Namaya siya, hindi pa nga siya bayad ng 1K sa akin. Di ba, Oy, pagkirap na ako. hindi ko muna ito babayarin agad-agad. Bahala ka. At least kahit ang paano. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo, may maluwag na naman. Oh, at least may pondo ka sa akin. Diba, guys? Oh, di ba? So that's all for now, mga mouse. Ito talaga pinaka-bet ko dito. Best in shopping talaga si Ate. Meron pa ako paparating na isa pa. Naku, O, diba, may paparating pa isang pala. batch pa. I love it, oh. Ang ganda nito. I love this pang harabas. Magkano pa lahat sinibili mo neto? Patingin sa resibo, be. Ha? I-reveal natin dito, guys. 3. Ay, grabe. Ay, meron. Ay, may free ako. Ay, hindi. Ito pa pala. May week pa pala. May kasama pa palang week kasi inisip ko kasi si Brenda para hindi po siya kulot ng hair. So, bumili ako nito. Para nasa ganun, meron pong pang ano sa buhok. So, diba? Ang dami. Ganun. So, invest din, pero bagamat mabigat, pero yun talaga. Hulugan to ha, So, hulugan. Hulugan Since to, yung ha. ibang item ko napadpad sa kanila, lagay mo. nakigwen na yung Newspaper. yung parang may bet na bet ko. Ayun yung sabi niya, wag na. Ah, bala ka dyan, oy.
Pindutin ko. Kasi di ba nasa iyo yung isang ano L na ganyan, yung colorful. Ganyan na. Ang ganda kayo. Magbansuot. Ito may Ito na ulit naman, another. Kaya ito, 6 gives talaga. Kaya pala sabi niya kanina sa akin, no? Kaya ang shoes di ay, ang mahal, di ba? Kaya sa akin lang talaga mag-cash eh. Alam mo si Ansay mag-perform dito, nakaganon? Pwede man yun ba? Sa beauty lang nakukuha yun. Ha? Hindi na kagid Mars. Baka na pang Paano ulit, Rhea? June of Mars. Ano ulit, Rhea? Baka malaki yung atin sa atin. Grabe naman po, nagkisante. Grabe, mas nakakaya talaga sila. No? Ang laki-laki na sila sa talaga pinipidila yung sarili nila. Yan ang mga moms, abangan nyo yung mga susunod pa. Kung sino mag- Shoutout sa mga Shopee, sa mga sa mga online buyers ng Shopee, Lazada, Temu, Shein, na shoutout sa inyong lahat. So if you like this video, kindly share, like, share, and subscribe. Thank you so much.